paubos na yung oil pastel ko. So, naisip kong gumawa ng mga background patterns na makakatulong na mas mapaganda nyo pa yung poster nyo. This is how it's done. So yung unang pattern natin, kung makikita nyo, ginamit ko yung warm tone ng red, orange, orange, yellow, orange at yellow. Yung pattern na to inspired ng mga radio waves na pwedeng nanggagaling sa sun. Kaya makikita nyo yung wavy lines. So bagay na bagay to sa sun or sa gear or kahit ano pa na pwede niyong paggamitan. Minsan para siyang pattern ng gulong eh. Gulong ng truck. And sa ating second pattern, ginamit ko yung green. Ginamit natin yung green tones. Ito ay inspired ng nature. So kaya ginamit natin yung dahon. Malaking tulong to kung ang background mo ay related sa environment or nature. Hindi lang naman dahon pwede mo ilagay, pwedeng sanga, pwedeng bulaklak. So it's up to you as long as mas na-enhance niya pa yung konsepto at ideya mo. Perfect siya. Sa ating third pattern, makikita nyo para siyang may ilusyon o nagbibigay ng ideya ng pagiging parang nahihilo. So, I think bagay ito sa mga poster na related sa droga, sa health, pwede din. Or sa mental health, pwede. Medyo abstract na yung dating niya. Pwede nyo din siya gamitin sa iba't ibang klase ng art. Kahit hindi sa tone ng violet, pwede din. And the third one, let's call it the peacock pattern. Parang peacock kasi siya, hindi ko alam. Parang ngayon ko lang siya pinangalanan, ngayon ko lang naiisip. Ginamit natin yung blue tone. I think this is perfect sa posters relating to nature. Pwede din sa water conservation. Or anything na related sa environment. Yung ating fifth pattern ay inspired ng ating mga katutubo. Inspired ng ating mga katutubo symbols. Ginamit ko yung brown color and dark brown yung outline. And this is perfect na gamitin sa mga buwan ng wika, pagmamahal sa bayan, anything related sa ating kultura at pagiging Pilipino. Yung sixth pattern natin ay inspired ng mga bamboo, kawayan. So ginamit natin yung green tone. Perfect tong gamitin para sa mga nature-related posters, caring for environment posters, o kahit sa mga water conservation posters, pwede siya. Ang seventh pattern natin ay inspired ng mga water waves. So, this is best for water conservation posters, nature posters, environmental posters.
O kahit pandekorasyon sa damit ng characters na gagamitin mo, pwedeng-pwede. And lastly, gumamit ako ng dark tone para maipakita na hindi lang sa light background effective ang pagkakaroon ng pattern. Kaya ginamit ko yung red and black, red, orange, and black color ay bagay sa mga topic na relating to science and technology, innovation, kasi parang network siya eh. Pwede ding atomic particles. Bale, nilagyan ko siya ng lapis as an additional detail para mas ma-highlight pa yung pagkabilog ng mga patterns. So again, ito yung mga patterns natin. The most important tip that I can give when it comes to doing background patterns is to make sure na related siya sa topic or sa tema yung ilalagay mong pattern. Kasi kung science and technology yung topic tapos maglalagay ka ng katutubo lines, parang out of place siya. So dapat kahit pattern ang ilalagay mo, kahit pang fill lang siya ng mga vacant parts ng poster mo, dapat related pa din siya kahit papaano. Kasi napakalaking tulong nito kapag may sitwasyon ka na hindi mo natapos yung poster mo at napakalaking parts pa yung hindi mo napupunan. So aasa ka minsan sa background details like mga ganito, and malaking tulong siya. So that's it for this background patterns video. Sana may natutunan kayo at magamit ito sa mga laban nyo. See you in the next video.